Itsmaxineeeee and welcome back to my channel and ibang damit ko ngayon kasi ang tagal na nun and na-realize kong wala akong intro kaya ito yung intro ko. So without further ado, let's go hop into the video. Ayan guys, so tapos na ako mag-moisturizer, ganun. So ang gagawin ko na lang is yung base natin. So as usual, yung base natin is yung Hairline On Control na liquid makeup kasi hindi pa ako nakakabili ng foundation, ganun. So meron pa lang ako is concealer and you know naman guys na dahan-dahan ko palang binibili yung makeup. So I'm going to blend it with my brush kasi ayoko siya lang biniblend ng kamay kahit na mas may coverage siya pag sa kamay. Wala lang kasi parang unlagkit ka na. Pero mas gusto ko siya, kaya mas gusto ko siya naka-brush ganun. So, next naman is sa ating concealer. And yung gagamitin natin concealer is ang Maybelline Fit Me Concealer in the shade 25 Medium. So, maglalagay lang ako sa under eyes ko. Wala, parang ang dark. Sabi kasi ito daw yung shade. Parang ang dark naman, bes. So, sa mga parts pa na kailangan naka-conceal. Wala na. Nasa bag ko pa ata. Tapusin ko lang guys yung kilay ko and I'll be back. Tapos i-blend ko lang sa aking eyes.
Nakapag-cut crease na ako for the first time. Alam ko hindi siya sobrang perfect as in. Ayan, kasi lata naman hindi siya perfect. So, ang gagawin ko, yan is open. Bibilisan ko na kasi anong oras na. Tada! Welcome po sa makeup kit ko! So, gamit tayo ng glitters. Ay! Bibilisan ko na magsalita kasi full storage na ako. And gagamit ako. Ito yung gagamitin ko, guys. Ito. Yan. Kasi parang ang unique niya tignan. So, gagamitin ko yung fingers. In fairness, ang pigmented. And oh my god, kanina pa ako nagfi-film, right? So, mga 4 nagfi-film ako. Tapos ko na yung eyelashes ko and I know hindi siya pantay. As in, yung kabila talaga is hindi ko talaga perfect. Magpo-blush muna tayo. I'm going to use the Careline All Control Blush in the shade Fresh Tomato. So this is in the shade Ganders. Ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster.